Live ka. Fish. If my love wasn't here with me tonight, I would Hello pa naman, be the viewer mo may Hello. with you Tabi-tabi po tayo. for just a little while. But I love him the same way as I love you now. And Kamame. I'm sorry Kami. I can't be with you. Correct. Though I want Kalunos kay si Tama May. Kalunos lang. Abang napulot tayo. Ito mo na natukaw. Dapat siya. Mina, slati pang kami ni Daydaya. Migi sala. We meet again some other time. Cause tonight I'll only share my love with you. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Ang awan ina po ay mabalin tumawa. Ang natapadating nga po niya, ano ba kasi? So please understand my situation. I love you, but I can't be with you. If I could be in two places at the same time, Samantala kay Kuno lang. believe me, Wala naman tayo ibarumak nga. I would share my Sabi din na lang. believe me, I would share my love with you. Okay, preparani. Believe me, May isa. I would share my love with you. Believe me, I would share
share my love with you. He takes you out and he takes you up. 'Cause he can show you so much. I go to bed and tomorrow again. Ha? Kami na idea. There's a lot of work to be Yung mga done. timulmula. He gets you going, you promise me. Ay, pinakamamig. The whole world will be yours. I just can't tell you I love you so. Even though my odds are low. I'm not an actor, I'm not a star. And I don't even have my own car. Ikaw. I'm hoping so much you stay. Ikaw. And you will love me anyway. The dirty games and the million shows. This is the world he knows. Watching the stars satisfies my soul. Thinking of him makes me feel Mamamig na. cool. The fancy cars and the rest. You just so fond of me. Sometimes I wonder if you are blind. Can you see he's got a dirt on his mind? Adios. I'm not an actor, I'm not a star. Sama niya sa level sa niya pantalon. Nakamalay-bayan. So much you stay. That you will love Ay, me anyway. Sorry, no. I'm not an actor, I'm not a star. I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay. That you will love me anyway. Anyway, I'm not an actor, I'm not a star. I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay. That you will love me anyway. Anyway, Nakatulog yung Pilipinas. Tarong na yan. Ay, nakita na rin ka maliit. Kaya sa pag show. tayo'y magkasama ang mula. Ikaw may kisala. Anya. Nabudang ka crowd. Uy, nandang. Sa aking Wala pa di may siya, bulang isipan
sumpa mo. Kasi may isa lang. Pwede kita patayan. Nasaan na ang halak mong ako lamang? Iba nakakamtihan na wala sibuyas na tinanay. Iba nakakamtihan na sibuyas na. Hindi mo kahit sibuyas? Hindi mo kahit sibuyas? Na? May Ako na nga panginaman tapos kinta kay dati yun. kung lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw Yun ang pala. ay kanyang iwan, YouTube, di ka tayo. Uy, YouTube, naka-live. Makalag na YouTube. May aghilaw ka nga ro ganun eh. Nakilo ka, chita ka dito. Tagalawa. sana Teka, ang halak ko. Jay Bagabag, kumusta kay Agritan? Ay, kasi ano nga naka-live na ito eh. Basta naka-live mo, mabuy-buy. Ayan. Nay, agsala ka no te, abalayan, tamyanan ko yung abagatan. May kay makisalan. May manda kita kuwanagtan ni ay, kuna mano niya, tayo tamang kaya. Tada-tada dyan. Kita nga ron, ikabin mo nga live, kas dyan. Nagpapaisara mo makapo nga uot na no, ako maala-ala. Pasada ka niya. ano ka pa si Captain mo eh? Bigat, nakita ka. Ala na pa na ba kang sentuko? Nagsibuwa ko. Asan tayo dito? Pagpunala na ito, ganda nga gulay, inalaking tarik ko. Hindi ko nandeng. Ada pa yung panin na lang order na dyan. Sa hindi ko lay. Order na. Madatan at awan si Juan. Si Nagana, anan nga. Nagana, o kaalan, okay na. At hindi ba nagtulungan mo na yung anak ko? Pwede ka na. Sikatay inagaw na ganyan ayo. Tapi tama na udah di palitan wala kay itay ka kanta niya. Sabayag apanawe. Nanagip tu. Malagip na ka nagawin. Dapat nga biyak di kanain ko Wala, nagdatingan. Abang ang yan. Bayad kaawan mo. Awan patigday. Manatang ko amin yung Pilipinas di Castillo. Inbubus Dapat datay ko iti kanaglames iti ara. Barbareng puta. Asikatay malipat. Yemno naglabese. Padentay awaga. Nakas ang biyag ko din ted mo akalak ama. Sa gusto ang payen nga uray no pagkataya. Di mo pinanunod Inubos ko nga aya, dinaksid na kita puso. Internet At atas nilima. napailam nga na kasalit yun tao. Kung yun ang tao. pinatanda ko sa ay wala pa After ka udah tanda tayo. Ang sabi ko ano ba? Bayat kaawan mo, awan patigday tuibya. Ano
Inubos ko't oras sa naglemes iti ara. Barbaren ko na asikatay malipatan Gemdo naglabesen Sikap manentay awagan Nakas ang biyag ko tinted mo akalat amat Sa gusto empayen nga uray no pagkataya Di mo kinanunod Inuus ko na aya Pinagsinak kita puso Itanem na akas linipa Nakas ang biyag ko tinted mo akalat amat Sa gusto empayen nga uray no pagkataya Di mo kinanunod Inubos ko na aya Dinaksin ng kita puso Itanem na akas linipa Di mo kinanunod Inubos ko na aya Dinaksin ng kita puso Baka pati na dyan katrabaho siguro. Buwan di matapos ni Dato Lalakay. Nakalipasin tadan na di kaday. Ano pa ito? Jericho kinipati katrabaho yan. Yo. Ay, so nila maping rinimak sa akan agpupudan. Wait. Hindi dapat lako-lako dyan na nila eh. Jay Pangasinan, mamakala na tigresto na jay, ayan ni, dinalaan ni Unity Presto mayat maglako-lako. Hindi may no di dalata. Manila niya. Di province. At unay tao di Manila. Napagkapandaan ko jay, ang lako jay, Manila Presto na jay palingke. Wow. Jay kasi jay Presto na. Matalin sa ako sa katrabaho ni Maxine. Kakaikin bakit gamatan? Nay, gat? Dire mo na, ang amin sa anak-anak nakapalpase. Di ko wala nun. Ang manong ay hinaganan yung lalaki. Erwin. Ha? Ni Jet. Aplong yun, siyempre. Nagtatrabaho pa yun. So, Pero yung nalpas na yung trabaho na, ng paisa. Ay, eskwela na. Tapos sa high school. Wala na ba yan natin college. Nakalipas mo din dyan na Erna. Di lalaki. Alat iso na. Ay na ni Erwin pa. Nay, Ano Erwin? Saudi siya. Agwakwa ka ni Pipins. Yak, luto ki balay ki Erwin natin po. Ganyan. Nata. nabayad yata para Pinakdakan. Sabi yun. ipangarap katay sa niya na ganyan.
Eugene. Dati basta Manila. Tay mais. Ewan. Sayang na. Punta kayo. Tagasan. Nakakamo di anak na. Manong Eugene. Sinaw. Manong Eugene. Ay, Mas nakarupropa ka na di ubing. Tawag na niya. Kapag di ako may. Manunamod ni ko, di ba ni Kurt? Ano na ba di? Kasi siya ano magkasa. Nagsasaw. Nagkabali. Nagkaroon. Kaya, Na. nagkaroon na. May darma. Kaysa na siya. Bakit nagkakaroon ha? Uy, hindi lang kumuha. Mapano ko dyan na makita ba sa Eh, kita. Ako, ano mo kinilig? nasa pali lang talasa. Uy na. Ang taong mo sa rin ng kwarto nga, Diego. Nakasalas mo dito, gano'n. Kahit na nakakuan ka. Uy na. Nay, nako. Di ba ba? Munod data. Ang inuray mo ngayon may, hindi ka may nikkan. Kung manak to ay kano, Ito, magandang Oh, awan to sibuyas na, di ba? Ate Arlene, ano? Ya? Ano? Tay? Mais. Ito kaso ano naluto? Kung naluto ako saan? Hindi ka ka-agdin 50 mais. Right? May inos dati kayo. Kaya talaga din ang technique ng parya. Uy. Kesa Ano ka ito kita yun. mo? Ang iba si din ng pareha. May mas makulay white ni. Oh, mag-white dito ni pwede prothadi. Ang white nga may isda. White na may. Una, uray data mo to. Naga na rin ito yan. Naganas pa eh. Ikot, talita. Pagkasunod, order ko Arlene. Ya? Ayaw pa. Ije ka, apisa din no Genovese yan mo. Ganero. Yanera, Novese ha? Ah, mapagpaglaan nyo. Bon. Saan na natatadarak na si Bagas na Bigat ko man ang amin. nabigat. At tinulog ka nabigat. Karaktaman talaga ni Mami Dinangdong. Bilang matag. Parang hudson sa inyong trabaho. Isang trabaho ko iba lang mo. So, kaya tipalwagan. Ay, nagdakot sa bayabayagan. Bayabayagan tipalwagan. Bakit lang malpas mo? Ano mo sa malalim eh. Malala iyay. Bakit? Nagdapalwagan. Lagi na nakisalit sa mga tagamit. Kada tatanong ko ka. Kita daw. Ibon. Kanya may sa kanya may sa dahil may pinya sa pa wala na din 1 hectare magkinatang ka. Tidak pao. Kita lang ba? Magkamati ko sa Kanya may sa anak sa ikimano nga pao. Ang siya pati inay pa na matasi na tinatagdagan ako. Wala niya tadaan niya.
Sumali ka tumot, Arlene. Wow, Kahit sige. ano, pang kawaagkasatan, dami pang O, ate ba una ang mga pagsahudan? Full mo to. So, panay, datang tayo pati, Eh. Ay, balayaran. pati pwede kanta ni tatay. Po. Mamimiss mo tayo niya, may. Ay, po, lalo no, para Marami na lang may eh. Pagkilit sa dati, papamag, sibo. Eh, lalo no, rabi ka no. Tapos Ay, no, Rabi. mamimiss. Ate Rabi, no, pang kami ko na mag-isala. Ay, Awang dalawa. mag-isala, tatla. Oh, sige, mamay. Sige, may ingat. Makawan ti malugana mo. Ay, kurayang kisay ka natin. Ngayon, balik ka dyan, Giwan. Diyan. Mag-iwan. Mabali na dyan? Baka ni... Ay, yan, yan. Kasi ano ba i-on G live chat na ato eh? Hmm. Sit. Kasi ano ba? I don't know. Kasi ano yung live chat na eh. Dati ita no maka-comment daw. Wala nga Wala. kasi ano nga yung kamo. O, nag-like mo lang. Ada i-chat da ka no pero naka-off. I don't know. Ang kamo. Starring by the Hunger Time. Kasi ano ba? Gosh. First time. Ayan na kuya. Sura sa kayo ng Gemma is. I-shoutout mo kanina ni Ate Jacel. Hi, Yasel! Kumusta kayo dito, Pangasinan? Pangasinan na? Manila. Hi, Yasel! Nagluluto kami dinakdakan. Basta kaya amin dito, Bayo Jerry. Pangpulutan. Uy lang. Lagot. Uy, Ikam te, ay may ka-taste tayo na si Dejek. napudo pa yung kuya. Udaw. Ay, damdama. Mahala ka, kaya mo ilang ka, di ba? Tinidor? Tinidor. Mano, talo? Oras, tayo tatak at oras. Yan, yung oras DJ. ito. 6:09. 6:10. Okay lang ka no, si kayo dita. On mo gamin live chat isa. Gora mo tayo kita mo. Ay, ayusan pa ano ni May Yasel. Nagdemanding mo ating nga babae. Wala kung por kayo, hindi kaya mo wala. Makita na me. Tapos, enable. Galas kamot Bastos. His Romeo is bleeding. You can't see his blood. It's nothing but some feelings. His old dog kicked up. Waiting since you left me. Now I'm drowning in the Kasi ano insan, kasi ano agkwati comment. been a fighter. Without you, I give up. I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore. But baby, that's just me. Yeah, I feel
Kasano ba? What? Kasano ba? Now the pictures that you left behind are just memories of a different life. Something made us laugh, something made us cry. One that made you have to say goodbye. When I get to run my fingers through your hair, touch your lips to hold you near. When you say your prayers, try to understand. I make mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear. I wish I was him with those words of mine to say you to the end of the water line. Love you, baby. Aray ko. Aray ko. Always have me Kill na. Kill na. Ay, I don't know. Just naman dito. Just one more try. We can pack up our own dreams and our own lives. We'll find a place where the sun still shines. Yeah. We love you, baby. Always have me Ala, baka makuha tagayan. Lagi kanta. Nga. Lagi kanta. Ay, makita na ka. Kasano nga tangarod? Ag-comment. Ah.
Nya nga insan ka sa Ano yung ano. puskulan amumahang malungal dahil napusko. Wait, Ala. ta. Hello? Narigangal. Hello? Okay, baba na ako, te. Sige, sige.